Ang sarap! Meryenda tayo! Ihanda ng ating mga ingredients. Meron tayong 3 cups glutinous rice flour, 3 cups fresh coconut milk, 5 to 8 pieces ng pandan leaves, 1 piece na buko o coconut meat, 1 cup brown sugar at gagamitin tayo ng 1 cup of water. Sa isang bowl, i-combine ang glutinous rice flour at ang tubig. Unti-untiin ang paglagay ng tubig para makontrol yung consistency ng dough. Bali, ito na yung consistency na hinahanap natin, yung hindi na siya madikit, hindi na malagkit, hindi dumidikit sa kamay. Ngayon, gagawa tayo ng ball shape. Ipa-flatten natin ito at papalamanan ng buko. Ang buko naman natin dito, maaari ninyong patamisin sa pamamagitan ng pagluluto nito sa kawali at lagyan nyo ng konting asukal. Okay, eto na po. Next, sa ating kaserola, ilalagay naman natin ang ating gata. Ito yung puro, wala pong halong anuman. At ilagay na rin ng brown sugar. Ang apoy po natin dito ay yung pinakamahina lamang para hindi masunog. Haluin natin hanggang matunaw ang sugar. Next, ilagay na po natin ang pandan leaves. Sa mga walang makitang pandan leaves, pwede rin naman yung pandan flavoring o kaya vanilla kung walang-wala talaga. Ngayon, ilagay na po natin ang ating mga patabol balls. Ay! Patabol balls. Alalayan po ito sa halo para hindi manikit. Mga ka-MU, sino na sa inyo yung nakatikim nito? Naku, napakasarap at napakabango talaga nito. Comment below. Pakuluan natin for 10 minutes over low heat para maluto ang patabol. Bango. O, diba? Ang dali niyang lutuin. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't forget to share, like, and subscribe sa ating YouTube channel na Murang Ulam, maging sa ating Facebook page. Meron na rin po tayong TikTok at Instagram. Sarap! Ang bango! Narito na ang ating patabol de buko with pandan. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!